Nanababo kabalen, welcome to Pampanga. Para sa video na to, nandito tayo ngayon sa Nepaquad, Angeles City dahil mag-attend ako ng party at kailangan kong magdala ng food for the potluck at the same time pag-giveaway na rin. Binisita ko itong Hola at sikat na sikat sila sa kanilang ensaymada. I've heard meron silang bagong product na fit pang Christmas. So tara, puntahan natin. Hola! Good morning po. Good morning, Hola. Order po ako ng... Ito sir, best seller po natin sir is cream cheese and ensaymada po. Box of 6 po siya sir. Then, meron din po tayong mga assorted ensaymada sir. Ito po. Yes po, meron po silang Yema, ube, meron din siya sir yung Bavarian cheesecake and butter. At ang ganda na ng packaging ninyo. Yes po, sir. Pang Paskong Pasko po talaga siya sir. Order tayo siguro mga 10 boxes. 10 boxes mo? 10 boxes Yes po. po. Meron po tayong may takeaway bags na siya. Yes. Alright. Bibili niyo po ito sir for 15 pesos lang po. I see. Pag order nyo ng mga boxes and straight to the bag, pwede na silang pang giveaway or presents, di ba? Ito yung nakita ko dun sa fan page nila, nabalitaan ko. So meron silang bagong packaging. At the same time, meron tayong 12 flavors of Christmas. Tama po ba? Yes po. Siyempre, bibili din tayo nito para pang giveaway and at the same time, doon sa potluck na pupuntahan kong party, bago yon tikman muna natin para siyempre, maipakilala natin ng maigi yung mga products ni Hola. Sa mga curious at nagtatanong, ano ba yung mga flavors ng box na to? So, let me read them to you. Just in case, matipuhan nyo po yung flavor na yon, it's available in this box. So, meron tayong Bavarian, ube, Yema, 3 leches. We also have strawberry cream, Keso de Bola, Leche Flan. Now, for the creams, we have blueberry, vanilla, cream cheese, Hamonado, and lastly, the custards. Now, if you're to ask me, anong choice ko dito? First choice ko is actually the ube. So, let's taste it. Yan, tikman na natin to while we are here. Tinukiyan. Actually, kung ano yung flavor niya sa taas, meron din siya sa loob. Look at that. Yum! Yum na. So, ito yung Yema natin, guys. Oh, little bit messy. Yan, pero that's what it makes it more exciting to eat. Look at that. Next natin titikman guys is yung kanilang Leche Flan. Closer look guys bago natin tikman. Ayan, cheers! Look at that! Pa-take out na natin to guys. Medyo naghihintay na yung mga kabanding natin sa party. There! Let's go! Check out the new packaging. Merry Christmas! Pa-take out na po ito at saka babayaran ko na po yung order ko. Okay po sir. How much is the total bill, ma'am? 3,400 na lang. Alright, sige po. Thank you! Thank you! Thank you! Thank you po, Kamang. Thank you. I will. Ayun. So, ayun nga guys. Very fit for giveaways. Lalong-lalo na sa mga Christmas parties or events. It's also great for mga potluck. So, sa inyo na yung dessert. Siguradong may i-enjoy nila. Make sure to check them out. Hola. So, isa pong branch ito sa may Nepaquad, Angeles City. They also have other branches. Ayan. So, sabihin na lang natin yung mga branches nila dito. And there you have it, guys. If you like this video, if you like the food you saw in this video, please give it a thumbs up and share it with your friends. We hope to see you in the next one. Cheers. Bye, guys.